Okay, again, we have linear equations of order 1. Ito pa rin ay separation of variables, the second part of our discussion. Okay, we have example number 2. So again, reviewin natin. Sa separation of variables, ang ginagawa lang yan is division. Diba? So kailangan meron tayong product ng function of x and function of y. Then, pwede tayong mag-separate ng variables by using division. I-divide natin yung mga kailangan alisin sa dx saka sa dy. Kasi kailangan nakasama ng dx, function of x lang. Ang kasama dapat ng dy is function of y. So pag yan ay factorable, at pag-ihiwalay mo yung function of x and y, so pwede tayo mag-divide. So we can separate the variables. Okay. In our example number 2, we have square root of 9 minus x squared dy minus the quantity 4 plus y squared dx equals 0. So dito, makita natin na ang kasama ng dy ay function of x. Ang kasama ng dx ay function of y. So pag divide natin ang buong equation by square root of 9 minus x squared and 4 plus y squared. So makakancel dito yung y squared na yan, 4 plus y squared. Cancel dito yung square root of 9 minus x squared. So pwede natin kayo i-separate yung variables. So, okay. So we're going to divide the equation by the square root of 9 minus x squared and 4 plus y squared. Then, we have square root of 9 minus x squared dy minus the quantity 4 plus y squared dx equals 0 times 1 over the product of square root of 9 minus x squared and 4 plus y squared. Okay, multiply natin. First term muna sa second term. So, square root of 9 minus x squared dy. Ito yun. Over square root of 9 minus x squared times the quantity 4 plus y squared minus, that's my second term, 4 plus y squared dx divided by square root of 9 minus x squared times the quantity 4 plus y squared equals 0. 0 pa din siya. 0 over square root of 9 minus x squared times 4 plus y squared is 0 pa din. Okay. So dito cancel yung square root of 9 minus x squared. Ito naman cancel yung 4 plus y squared. Kaya meron ko na lang ditong dy over 4 plus y squared dx over square root of 9 minus x squared. Simplify natin. So we will have dy over 4 plus y squared minus dx over square root of 9 minus x squared. So meron tayo ngayong function of y na lang, saka function of x, kasama ng dx, kasama ng dy. So na-separate na natin ngayon yung variables. Okay. Again, we have dy over 4 plus y squared minus dx over square root of 9 minus x squared equals 0. So since meron na tayo ngayong function of y sa dy, function of x sa dx na lang, meaning na-separate na yung variables dyan, we're now going to integrate the equation. Now, integrating, we have the integral of dy over 4 plus y squared minus the integral of dx over square root of 9 minus x squared equals c. O c lagi, after integration. C na ang papalit sa 0. So, di ba sabi ko dati, hanapin nyo muna pwede pa pag-let u sa denominator pagka tayo rational. Check nyo muna yung denominator, let mo siya as u, then differentiate natin, mag-equal ba sa ating numerator, yung variable. O, yun, hanapin nyo muna, Okay, tingnan natin. If we let u equals 4 plus y squared, differentiating du equals 2y dy. So, hindi siya equal dito. Kulang ka ng y. So, hindi tayo pwede mag-let u dyan. Para sa pangalawa, if we let u equals 9 minus x squared, differentiating du equals negative 2x dx. So, kulang ng x sa taas. So, hindi pwede ang let u. So, hindi pwedeng gawing u ang denominator. So, ano gagawin natin? Hanap kayo ng paraan. Pwede tayo mag-manipulate or mayroon ba siya kamukhang pattern? Apply na ba natin yan ng techniques of integration? So tayo gagawa na ang paraan. Tingnan natin mabuti.
Ngayon, pag chinek mo yung ating mga denominators, so yan ay, di ba, 4 plus y squared, para siyang perfect square. 9 minus x squared. So, di ba, pwede mo siya express as a squared and u squared, a squared and u squared. So, babalik tayo ngayon doon sa integrals leading to inverse trigonometric functions. Okay. So, first pattern dyan is the integral of du over u squared plus a squared equal to 1 over a arctangent of u over a plus c. Diba? U is function of x. Then we have du over square root of a squared minus u squared equal naman sa arcsine of u over a plus c. And last we have du over u times the square root of u squared minus a squared equal to 1 over a arcsecant of u over a plus c. Kaya itong ating nakuhang equation na to, pwede mo yan i-rewrite as dy over 2 squared, yun ang 4, plus y squared minus integral of dx over square root of 3 squared minus x squared equals c. Patayin natin sa may ating mga pattern. Dito, yan ay constant, so yan ang ating a. Ang a mo dyan ay 2. U mo ay variable, so u equals y. Differentiate natin, dy. Again, dito yung a ang constant, so yung a mo dyan ay 3. Ang u mo dyan yung variable, so yun yung x, so u equals x. And differentiate, du equals dx. Yung kasi, no, a squared, u squared. A squared, u squared. Kaya ito, magkakaroon tayo ngayon ng integral ng du ay dy. So, du yun over a squared plus u squared. Ito naman, minus integral of du, katupas ng dx, kaya du over square root of a squared minus u squared. Ito yun. So, ito yung pattern na yan sa number 1 na yun. 1 over a, arctangent of u over a plus c. Ito naman ay para dun sa pangalawa, arcsine of u over a plus c. Kaya ito, yung part na yan, magkakaroon tayo ng 1 over a. So 1 over 2, arctangent of u is y, a is 2. So we have 1 half, arctangent of y over 2, minus, ito naman ay c, arcsine. So arcsine of u over a, u mo ay x, kaya x over a, so ang a mo ay 3, so meron ka x over 3 equals c. So we have 1 half arctangent of y over 2 minus arcsine of x over 3 equals c. So kahit di mo na gawing ln c dito, ano? Okay na c. So again, ginagawa lang nating ln c yan kapag ka lahat ng terms mo sa sagot mo dito ay naka ln para ma-simplify mo siya. So we have 1 half arctangent y over 2 minus arcsine of x over 3 equals c. So ito ang ating final answer. So medyo malawak dito, ano? Andiyan na lahat ng integration formulas, di ba? Lahat ng patterns lalabas dito. So kailangan nyo reviewin lahat ng ating integration formulas. So ayan, lahat na ito ay pattern ng leading to inverse trigo. Diba? So pag in-applicable ito, babalik na kayo ngayon sa techniques of integration. Pwede kayo mag-rational, di ba? Depende yan sa given. Okay. We have another example, number 3. So we have the quantity 5 e raised to y minus x e raised to y dx minus xy dy equals 0. Okay. Solve natin. So dito sa given, pag chinek natin, ito ay may function of y, ito ay function of x and y. Product ano x saka may y. Ito naman product ito ng x and y. So itong unang part na to sa dx, since meron yang parehas e raised to y, pwede mo siya muna i-factor. Para mapaghiwalay natin yung function of x and function of y. Ganun lagi, ano? Pag natin yung magkahalo pa yung x and y.
So, pwede nyo munang i-factor kung factorable para malaman kung pwedeng i-separate yung variables. Kagaya dito, since factorable yan, factor natin. So, lalabas mo yung common, e raised to y, ang may iwan lang 5 minus x dx. So, pag chinek mo, na-separate na natin dito, di ba, napaghiwalay natin yung function of y and function of x. So, meron kang yung product. Pwede ka ngayong mag-divide para matanggal dito yung function of y, matanggal dito yung function of x. So, paghiwalay natin. Okay. So, sa dx, ang kailangan maalis, e raised to y. Sa dy, kailangan maalis yung x. So, we divide both sides by x and e raised to y. So, again, divide the equation by x times e raised to y. And we will have 1 over x e raised to y times this equation. Then, simplify natin, multiply natin, e raised to y, 5 minus x dx over x e raised to y minus xy dy over x e raised to y equals 0. Kaya dito, cancel dyan yung e raised to y. So, makakancel ito e raised to y. So, cancel ito, e raised to y. Ito, cancel yung x. Kaya meron tayo ngayong 5 minus x dx over x minus y dy over e raised to y equals 0. Okay. So, yun siya. Then, again, we have 5 minus x dx over x minus y dy e raised to y equals 0. Now, we're going to integrate kasi na-separate na natin variables. So, meron lang tayong dx kasama si function of x, dy kasama yung function of y. Then doon tayo ngayon sa integration. Integrating, we will have 5 minus x over x dx minus integral of y over e raised to y dy equals c. Natin natin to ha. Ito, meron tayo diyang dalawang terms sa numerator over x lang. So, pwede mo siyang paghiwalayin. Pagbubukurin natin. Kaya magiging 5 over x minus x over x dx. Ito naman, pwede mo siyang itaas. So, magiging ano yan, negative exponent. So, meron kang y, e raised to negative y dy equals c. Para siya ma-integrate. Ito, simplify natin to. Meron kang 5 over x over x is 1, kaya minus 1 na yan, dx, minus integral of y, e raised to negative y dy equals c. Ayusin pa natin. We have 5 over x dx minus 1, or simply dx na lang yan, pag pinaghiwalit ng dalawa, 5 over x dx minus 1 dx is dx na lang, minus integral of y, e raised to negative y dy equals c. Ayusin pa natin ulit. Ito yung kanina, 5 over x dx minus integral of dx minus integral of y e raised to negative y dy equals c. So, pwede ilabas muna yung 5 na yan. Labas natin yung 5. We have dx over x minus integral of dx minus integral of y e raised to negative y dy equals c. Okay. So, ito ay integrable. Ano? Yan ay equal sa ln x. Ln x lang yan. Basic formula. Ito rin. Basic lang ito. Equal yan sa x. So, integrable yan. Dito tayo. Dito, halimbawa, wala itong y. Pag wala yung y na yan, integrable yan. Ano ito? E raised to negative y dy. Diba? Yung mo lang dyan yung negative y. E raised to u. So, ang du mo ngayon, magiging negative 1 dy. Kaya meron kang negative dy. So, gagawin mo lang dito, negative mo lang si dy. Maglalabas ka ng negative dito. So, e raised to negative y. Sa negative dy. So, e, u, du na siya. Integrable na siya. So, ganun lang siya pag wala yung y. Kasi may y doon. So, hindi siya integrable, ibig sabihin. So, hanap tayo ng paraan ngayon para siya ma-integrate.
Hindi naman yan pwede sa algebraic, no? Hindi naman pwede sa trigonometric. Hindi rin siya rational. So, doon tayo sa integration by parts. Kasi ito ay product ng algebraic and exponential. Alam niyo pa sana yung ano, no, sa may nuro ko sa integration by parts. Di ba, meron ka doon pattern na L, I, A, then we have T, saka E. Ito yung pwede mong sundan na pattern. Ito yung parang pinaka makakatutulong, di ba, para pagpili ng U. Ito yung kanyang order. So, logarithmic, inverse trigonometric, algebraic, trigonometric, exponential. So, meron tayo ditong algebraic sa Y and then exponential. So, automatic yan ang U mo, yung algebraic kasi siya yung mas mataas yung degree kumpara sa exponential. So, ang pipiliin mo dyang U ay yung algebraic which is Y. Okay. So, ano ba ang integration by parts? So, para dyan, we're going to apply integration by parts. Ito yung the integral of u dB equals ub minus integral of b du. So, we're going to choose u and dB. And we're going to differentiate u para magkaroon tayo ng du. And we're going to integrate dB para magkaroon tayo ng v. Okay. So sabi ko, gaya kanina, based sa ating help na acronym na yan, LIATE na yan. Sige. So ang magiging u mo dyan is yung algebraic, which is y. So ang u mo ay y. So we're going to differentiate. du equals dy. And ang naiwan ngayon is e raised to negative y dy. Yun na, ang u mo ay yung y. So, meron nakatumbas yung y. U. Ang naiwan na lang, e raised to negative y dy. Siya ngayon yung ating dB. Kasi yan ay u dB. Yung given. Okay, now we're going to integrate. Integrate dB. So, we have integral of dB equals integral of e raised to negative y dy. Then we have b equals negative e raised to negative y. So, paano nangyari? Gaya kanina, para dyan, so meron ka dyang u na equal sa negative y. O, differentiate natin yan. Du is equal to, again, negative 1 dy. So, yun ang meron tayo. Okay. Para ka merong ano, x lang, ano, negative x, negative 1 dx. So, meron ka negative dx dapat. So, y lang yan. Negative 1 saka dy. So, dito, so meron tayo integral of e raised to negative y. So, dapat daw ay du ay negative dy. So, gawin natin siyang negative. Ine-negative mo si dy. Para positive, labas ka ng negative. Kumbaga, nag-multiply ka ng negative sa loob, multiply ng negative sa labas. So, negative and negative is still positive. So, walang problema. Kaya ito ngayon ay e raised to u du. Ang sagot dyan ay e raised to u. So, meron kang e raised to negative y. Kaso negative sa harap. So, negative, e raised to negative y. So, yun ang kanyang integral. Yun ang ating b. Again, lagi, ganun lagi, hanapin nyo muna u pag integration. Kasi ang formula mo sa exponential is e raised to u. Diba? E raised to u du. Bago ka mag-integrate, dapat yung derivative ng u nakamultiply na. Eh, ang u mo ay negative y, nag-differentiate ka, dapat negative dy ang du. Eh, positive doon. So, multiply mo siya ng negative 1 sa loob para mag-negative dy yun. Multiply ka ng negative sa labas para equal lang. Wala na bago. Kung ikukulang doon, di ba, gawin mo rin sa harap pag negative sign. Pag negative lang naman. No, negative 1, negative 1. So, para meron ka pa yung positive. Okay. Tuloy natin. Then, ito ngayon ay dx over x. So, yan ay ln x or ln x. We have 5 ln x. Ito ay equal sa x. Kaya minus x. O minus ha.
Pag minus, basta ganito lagi. Pag meron kayong integration by parts dito, huwag kakalimutan gumamit ng grouping symbols. So, using this formula, we have UB. So, ang U mo ay Y. B, ang B natin ay negative E raised to negative Y. So, ito yun, UB minus integral doon ng B du. So, integral of B negative E raised to negative Y du is dy equals C. Okay, ito. Yan yung katumbas nito, no, using integration by parts. Using this formula. Okay. Tuloy natin. We have 5 ln x minus the quantity y e raised to negative y minus integral. O ba nag-positive ito? Itong negative na to, o yung negative sign na yan, nilipat ko lang, ano? Equal naman yun. Yung negative 1 na yan, negative sign, nilipat ko kay dy. Ayun, ano? Lagay ko doon. Kaya siya nag-positive dito, ito nag-negative. So, ayun. Ganun lang ginawa ko, ano? Nilipat ko doon. Kasi kailangan ko siya mamaya sa du. Para di na ako mag-multiply ng negative sa maglalabas ng negative sa integral sign. So, ayun. Yung negative niya, nilagay ko dito. Okay. Tuloy natin. I-erase muna natin lahat yan. Again, we have 5 ln x minus the quantity y times negative e raised to negative y minus integral of e raised to negative y negative dy equals c. Again, ito kanina yung negative nasa e yan, nilipat ko lang sa dy, equal naman yun. Parehas pa rin negative yung product na yan. Then again, we have 5 ln x minus x. Ito, inayos lang ito. Negative y e raised to negative y. Ito yun, ano? So, yun yun. Nilagay yung negative kay y. Negative y e raised to negative y. Ngayon ito, yung part na yan, kagaya kanina, para dito, so meron ko dyang e raised to u. Diba? Ang u pa rin dyan ay negative y. Differentiate natin. Du equals negative 1 saka dy. Kaya negative dy tayo. So ito, pag pinilatan mo yan, so meron kang e raised to, ang u ay negative y, ang negative dy ay du. And meron ka integral ng e raised to u du na equal naman sa e raised to u, di ba, plus c, pag formula natin sa integration lang. So, e raised to u. Kaya meron tayo ngayon dito, pag in-integrate yan, ito, e raised to negative y, e raised to u. So, equals c. Okay. Now, removing grouping symbols, we will have 5 ln x minus x plus y e raised to negative y plus e raised to negative y equals c. So again, ito, ano, ang meron dyang ln lang yung x. Ito, wala naman itong ln. Ito rin, wala. So meron lang tayo dito yung equals c. Kagaya ng example 1, yung mga terms mo rito, lahat ay naka-ln, lahat naka-ln. Lagawin mong ln c ngayon para ma-simplify mo siya. Ma-apply yung property ng exponential and logarithm. So magkakaroon lang tayo ng answer na walang ln. Okay, so ito, ganyan lang tayo, no, equal c lang yan. That's why we have 5 ln x minus x plus y e raised to negative y plus e raised to negative y equals c. So talagang malawak, ano, ang concept ng solving of differential equation. Kasi lahat ng principles, concepts, diba, ng techniques sa integration kailangan natin i-apply dito. So dapat master nyo talaga yung integration formulas. So bali yan yung separation of variables. So bali gagawin nyo lang lagi is kung di naka-factor, factor muna natin. Kailangan magawa natin product of
function of x, function of y. Then magdi-divide tayo para ma-separate yung variables. Pag na-separate na siya, pag meron ka ng function of x dx, function of y dy na lang, then we're going to integrate. Sa integration, doon na papasok lahat ng concepts. Lahat ng basic integration formulas, kung applicable siya. Kung hindi, tatry natin sa leading to inverse trigo. Diba, kung hindi pa din, magmamanipulate tayo. Or kung hindi, we're going to use techniques of integration, which is integration by parts. Or pwede tayong algebraic substitution, trigonometric, or pwedeng apply ng rational fractions. Okay, so ito yung separation of variables.